Patay ko, darling. Aha, ikaw talaga. Huli din kita ngayon. Patay ka sa akin. Nawa. Bibs. Padong na ko, Bibs. O, lagi. Ato ta mag-apot ya pos talisay. Lagi. Adik kasunod ako sa ako'y na ako dress proper, Jud. Ay, kapala ka lagi. Nisayo juga gawa sa mua, Jud. Pero, tikjuk sa kasakop ba? Lagi, makinamutay kita ron. Panagsara ko ta makita ko. Lagi, Bibs. Ay, kapala ka, ay, kadlok. Ako bala. Wow. Sige. Bye-bye. I love you. Kumbatan ni. Kala mo siguro, Pinoy, di ko napansin pag-alis mo, ha? Talagang wala kang tigil sa pambababae mo, ha? Kaya Martes na yan, di ka talaga tinatantanan. Matamaan kayo nitong dalawa. Pisat talaga kayo sa akin, gilgil nyo. Ay, klaro mo, Bibs. O siya cancel ko na. Doon na nung kustalisay noon. Ayaw, eh. Ya, sa umaning, wala ron mo. Uli ko balik sa mua. Nga naman, hindi mo kamuda yun. Sa may tao, pwede naman ako na. Ibili na mong bata ko. What? Ay, kag anak ng talis yung balay. Anak, hindi ka. Ma'am kayo, mama, ibili ng bata. Ayaw, Bibs, patungat ako. Day, kita mo ba si Tinoy? Wala ba te? Wala na te? So, sa daming kachet, labi ka baydor talaga. Layo na nilakbay ko, Day. Nahanap ko ngayon kaaga-aga niyang umalis sa bahay. May kausap na naman siguro, may kachat na naman yun. Sunod lang. Bye-bye, love you. Ayaw, eh. Klaro, eh. Habi na kong makakurambot ko ron. Cancel mo noon? Agra? Sao? Uli lang ko, eh. Bata, eh. Hala. Si Darling na. Pati ko niya. Pati ko niya. Makita ko lang talaga yung ito, pangampas na to. Yarik talaga siya sa akin. Durog yung utak niya. Patay ko, darling. Aha, ikaw talaga. Huli din kita ngayon. Patay ka sa akin. Lagi ko pa talaga ako. Anong kailangan kong gawin